guys! Welcome back to the YouTube channel. It's BBTV, that's BTM Vlogger TV. And kung bago ka pa lang sa YouTube, pag-like na diha, pag-subscribe na diha, pag-click na notification button para ma-notify ka sa mga bagong video almost every day. Yeah! Alright, for today's video guys, is na ako sa balay sa akong sa balay sa akong amiga guys, kay ako siyang iba-grade. Wala siya alaman na nidong ko ang balay karon kay ako siya iba-grade. So ako i-show kung kisa akong amiga in 1, 2, 3. Yay! Di ba wala? Dili siya musugot guys. May pakita iyang face. Dili sa ako ang vlog kay you know na. Pero ako lang siya insert na picture dire. Kana. Okay guys, so dili ta maglangay kay kini magud siya. Dili ni siya basta-basta magpahulam sa iyang mga gamit, sa iyang bag, anything, sa iyang mga butang. Dili siya basta-basta magpahulam. But for now, iya kong gihatagan ng chance nga ato ang iba-grade ko. Kung sa sud sa iyang bag para makita na gid mga katag, mga chismosa diha. Maglantaw na mo. Alright, let's start. So, mo yung bag guys. Ang brand siyang bag is Mosaic and very handy nya. Gaan siya nya. Murag sakto na jud siya pang office kaayo siya style nya. Tinuod siya nga leather, murag original siya siguro nya. Na siya Merlion from Singapore. Na-collect mo siya ang mga keychain guys. And now let's start with unsay sulod sa iyang bag. I'm so excited. Okay, naa siya. First is ang nakita is ang iyahang community quarantine workers pass. So, syempre, kaya nag-work man siya, so kinahalan dyan ang community workers quarantine pass para makagawa siya sa among barangay. Alright. Next is, naa siya wet wipes. Syempre, importante niya ang wet wipes kaya basin nung malibang siya, tapos walay tubig, accidentally nga wala ni agas ang mga gripo diring dapita. So, naa siya pwede pang, you know na, sabaw na mo sa baby wipes. Sunod, na, oh my God! Na siya ID. Siyempre, since nag-work man siya, so na siya kinahalan siya out ID. So na siya ID from iyang trabahuan nga school. Next is, siyempre, kung magtrabaho ka, dapat fresh ka always, dili ka hagad-hagad kay magkatubang kang mga tao. So na siya Johnson's Baby Powder. Ready kayo siya nung ready sa yung Johnson's Baby Powder. Next is na siya mga keys. Unsa ni nga yawik ya? Wala ni tubag. Pero I guess magyawin siya sa yung office. Yawik sa yung office. Next is syempre na siya Vicks Vapor Rub. Syempre kitang sinutan na yan kay while nag-travel ka niya mo kalitra og atake mo ang headache niya marag ka nang lulon ka syempre na siya kay ingani mo ang Vicks Vapor Rub. Sorry ha ka na mag-lugos kong Vicks kay ano mga good Vicks. So next is Nashai Toshiba nga hard drive. Syempre na yung mga importante nga files siguro files na yung mga importante nga files ani kay syempre yung mga documents nga gipanggama ano niya pasusunod. Diba? Next is na siya ay mahiwagang samin. Lamig ay bag pero ang yung samin arang mauta. Diba? Bili ka naman ng samin paminsan-minsan day. Ayan, meron siyang samin, red color, seductive. And next, syempre, hindi mawawala yung sign pen. Meron din siyang alcohol or hand sanitizer kasi lalo na ngayon, mga COVID-19, dapat magdala kayo ng mga disinfectants. Bakit na ako nagtatagalog ditong dapita, ha? Syempre, meron din siyang oras para malaman niya ang oras kung kailan siya oras na para bumili siya ng relo. Na siya orasan guys para mabaon niya kung mag-overtime ba siya. Sa oras, tingkaon na ba? O sa oras para manawid siya kuyab. Anything. Next is na siya wallet. Oh my God guys. I guess nagsildo siya. Oh my gosh, na siya 20. Siya 20. 3 ka 20. And a lot of coins guys, a lot of coins. Pero ako yun ako gihapas na siya 60 nga cash money o ganang papel nga kwarta. The rest is next, nasa siya isa ka wallet. Grabe makakadato day. Nasa siya isa ka wallet. Nanto si sulod. So kani ang sulod sa yung isa ka wallet is iyang mga skincare, iyang mga arte chuchuburetche sa buhay before mo go sa work, before mo sleep or anything. So naa siya Garnier.
So na siya Garnier nga Light Complete White Speed and whitening serum cream SPF 19. So murag na siya pambutang siyang face kay ultimate to siya. Next is na siya Clean and Clear nga Oil Control Film kana bitang ipahit sa naw, kanang ibutang sa naw. Dili na nakukuhaan kay gamay na, pero try ko isa. Kani siya ibutang ni siya sa naw ganyan para makuha ang oil sa imong naw. Nya ako since wapa mo kaya wala ko yung oil. Ibutang ni siya sa imong naw para makuha ang mga oil. Pero actually baho siya. O ayan o sample nakuha ang oil sa pagilong. Ayan. So next na siya syempre ang pambansang lip cheek ang clay blush. Kabaw ko kita naman mga yani sad. Next is na siya another key na sad ang kakagiyawis kalibutan. Next ang iyang favorite nga lippy Superstay nga Maybelline New York. Maybelline ang iyang lipstick, arte ba? Nalagay siya color guys. Pero daot na siya kanang kanang naguba ng mga prints. Na siya hugong sa iyang buhok. And na siya bitres kaya daot yung buhok. Na siya bitres para sa iyang hair, you know na. And na siya kumpet. Grabe na yung kumpet guys. Murag bitag tanaw yung kumpet. Murag minanan niya sa iyang kalulalulahan sa tibok kalibutan. Kay grabe kay siya. Murag gold na uso pa siya sa una kanang gold. Next, na siya ipet. And hairpin. Isa na pagkabuok bounce sa niya. And the wallet. Next is ano pa ba? Ano may studio bag? Oh my god, na siya. Ano may kondom? Ay joke. Na siya face mask. Na siya face mask niya. Ako lang siya, diri lang kay maghawig kag face mask, is diri naman jud. Ayan, lumokay siya guys. Gi-tortured kayo tungod sa COVID. Bantay lagi ng COVID kaya tortured yung mask. Ayan, tas naa siya clobetasol. Tambaog. Kigi! Na mga kage diha dala clobetasol. And akala ko panty. Nasa isa ka mask, syempre dapat buhay mo mask. Kaya di kay kasaligan ang mga ubang mask kaniti, so dapat buhay mo mask. Syempre karon kanay COVID-19. And last but not the least, ang pinaka-importante sa tanan ang iyang main wallet. Kaya kaning isa mo na siya sudlan siguro sa iyang mga sukle, sa iyang mga kwarta nga makalimutan na siya mga shorts. And karon mo na iyang main wallet. So to tanaw kung sa suits iyang main wallet. So naa siya keychain from New York. Kaya nag-collect lagi na siya keychain. And mo na siya akong friend. And naa siya Starbucks. Na siya Starbucks nga card. And naa siya dahil kaya siya makuha kahit dyan siya. Parang kagaya siya ha. Na siya Alturas Swan Reward para sa mga points, mga bonus nga sa Alturas. Na siya Beta Card. Na siya Alumni ID. Na siya IDs every semester or every year. And na siya kwarta pero di na ko ipakita kay very sensitive. Like naku ra kayo siya. Na siya syempre just nun kay akong friend. Na siya cheer plug prayer. Mga Sophie nga kanang mga pabitay. Na siya mga chowking nga mga 50% off, mga kuan na siya mga IDs, anything importante niya. And na siya mga resibo, yung gipangagawa niya mga resibo kay kung magtotal na siya mga nagastos yung kinapuhi, makita na niya. And na siya, syempre na siya visa, na siya BPI debit card, na siya video, nahurot na niya tibok bangko sa kalibutan. And syempre na siya money, na siya One Bank of Ghana. Na siya One Bank of Ghana nga money. Na siya 500 pesos, na siya 100, 200, 300, 400, 500. Bigyan ng jacket yan, Willie. Yan. And wala na ba dito sa wallet niya? So na siya isa ka secret na pocket. So
basically, ang mga sulang ano ilang secret packet is mga coins and siya rosary. Every time dyan yung madali ng rosary. So, ang brand sa iyang wallet is Kate Spade. And I guess wala na isulot iyang bag. Wala na isulot sa iyang bag. So, mo to, that's all for today. Mo isulot sa iyang mga bag. And kung namin gusto nga challenge nga ipabuhat na ako, don't be hesitated. Don't be shy to comment down below. And mo to, kung bago pa ka sa akong YouTube, pag-like, pag-subscribe, click na po ng notification bell para ma-notify ka sa akong every video, mga bagong videos every day. And that's all for today. Thank you!